Mga Karaos, good morning po. Kamusta po tayo lahat? Ito, welcome back po muli dito sa aming channel. Bali, araw po ng Linggo ngayon, July 7. Ayan, bali ang assignment natin ngayon. Ngayon po ikakabit yung aluminum kitchen cabinet na pinagagawa po natin kila Master Batang para po dito sa project natin na Athena sa Phase 6. Ayan, makakasama natin dyan sila Master Batang, sila Master Ryan. Tapos may kinuha silang extra pero dito sa tao natin, check na lang natin kung sino po yun. Tapos meron din po tayong pinapasok na isang tao ngayon. So nag-representa na pumasok ngayong araw po ng Linggo para may sideline si Bilog po. Meron kaming tatapusin na project na sideline namin na siningit lang po namin sa mga project namin. Dito po sa phase 2, yung ating gate grills at saka yung roofing natin. Kaya ito mga karawang, samahan niyo po muli kami ngayong araw po ng Linggo. Enjoy watching po. Let's go. Tara. Punta muna tayo rito sa pwesto nila Master Batang. Check muna natin yung mga cabinet. Ganda weather ngayon ah, pero medyo mainit. Medyo maaraw. Hey, dito na tayo. Ayan ah. Kasing haba ng owner yung cabinet. Oh, good morning. Mag-hakot ako. Ah, hindi ba kaya na dalawang hakot siya? Good morning. Ayun na. Sasandal ko lang doon. Ah, sige. Hindi ko muna ikakabit. Huwag niyo muna ikabit. Ayan si Master Ryan. Dasma, ano nga pangalan? Dasma, teka lang siya to. Tsaka si Kapitan, ayun ah. Good morning. Gian. Yeah, meron silang gustong batiin. Ang mga kasama pala nila, sa mga kasama natin, yan si Kuya Dindo. Good morning! Good morning! Itang umaga! Hindi ka na! Dapat na kay Sir Tito, tsaka Ma'am Tet. Ma'am, enjoy lang kayo habang nandito kayo sa Pinas. Parang hindi ka na ubusan ng ano, Kuya Dindo, ano, sideline. Oh, si Vincent. Oh, shout out. Sideline. Uy, no? Nalundag pa. Shout out! Bebet Rico Hermoso de Lemos. Ma'am Dasma. Yun, no? I love you. Okay, hindi nila kaya ng isang hakutan. Ito. Ito ba? Hindi na. Ay, yun yung kanila. Sayang, ikaw ka hinabot ka gabi. Yun, no? Magandang araw, magandang umaga. Yun na pala, no? Yun. Yes, kaya. Sideline, ha? Ayan. Bali, sila po yung magkakabit na itong ating aluminum kitchen cabinet dun sa Athena Phase 6. So, ito na. Ayan, dadali na po natin doon. Okay, tara. Ang laki talaga ng tulong ng owner type jeep oh. Yung owner type jeep ni Master Batang hanggang ngayon hindi niya pa pinakakawalan. Laking tulong din kasi. Ako din man kung bibili ako ng bagong service, siguro yung owner nandyan lang din. Pangkargahan. Ika nga, sa klase ng trabaho namin, bawing-bawi na kami. Simula nang binili namin yung owner, napakadami ng napakinabangan. Okay, dito na tayo sa physics. Good morning and good morning sa ating client owner. Mahaba yung mga aluminum kitchen cabinet. Ang disadvantages nito, nakabuo na siya ng ganyan. Kailangan maipasok po namin yan dito ng maayos. Ang kagandahan, yung gate natin dito is a folded gate, maluwag. Yan, kung ako magkakabahay dito sa Lumina, gusto ko yung ganito. Maluwag po siya. Yan, lalo na sa may mga mahilig sa e-bike, sa motor, yan, maluwag po ito yung garahe. Yan, kasyang-kasya dito yung isang kotse. Kasyang-kasya. Yan, pinapaluwag lang po ni Kuya Dindo para pagka pinasok dito. Yan na, hindi sa gabal. So, tapos yung likod nitong Athena, dati may pintuan dito, yung binaklas namin para lumuwag yan. Saktong-sakto lang din yung setup. Ayan, huwag natanggalin ito nga para hindi ba damage ito ha. Yes.
Ayan, bibigay na ng instruction si Master Batang. Ano pa, Master Batang? Kailangan ni Pogi magkakabit. Okay, yun ba? Okay. Eh, paano to? Kailangan may cover to. May cover to. Wala na yan, may cover. Tapos bawal lumapak dito, pare. Bawal lumapak. Sa ibabaw. Bawal lumapak sa ibabaw. Ayan, yan. Flipping na yan. Ayan. Ayan na. Gusto natin mga bintana para ma-preskuhan sila dito. Ayan na. Bali, babalik pa po sila kasi kulang pa yung dala nila. May dadalhin pa sila rito. Ito yung gawa namin. Ang barnis. Nakagandahan lang din ito mga karawas. Ang kinuhang ekstrang tao ni Master Batang si Kuya Dindo. Na siyang gumagawa rito para kahit pa paano pag may adjustment, alam na, lalo na sa electrical. So kagaya nito yan, pinapapasok namin to sa aluminum kasi meron tayong ilaw dito sa ilalim ng ating overhead cabinet. Yan, lilinis na si Kuya. May paalmusal pa, no pare, no? Palabok. Palabok, almusal. Okay, sa details po ng ating pinagagawa, bali powder coated white na pare. Yes, boss. Tapos sa smoke glass, tapos yung pinaka handle niya is a black. So ganito klaseng handle, bali babagay na po yan sa lahat. Shout out sa aming next project kay Mang Bebet. Ayun, yun pala yun. Saan ta? Saan lugar? Sa Dasmariñas, Cavite. Iyon. Parang lagi na kayo sa Dasma, pare. Ano? Buo, tatanggalin? Oo, tanggalin ang sus niya. Idodol mo tayo sa lalim niya. No, pare, no? Parang lagi na kayo sa Dasma, no? Oo. Oo. Dasma yun. Pag-durito yun. Dasmariñas. Yung screen door nga pala, dadalhin na rin nila mamaya. Pero kahit iiwan na lang po muna dito. Hindi pa po natin tuluyan may papakabit gawa ng meron pa mga tinatapos sa loob. Yun kasi kapag ka-turn over natin, dapat makinis siya, walang alikabok, malinis. So, ito, start na po sila rito. Yan na, abangan natin yung mga magagawa nila rito. Haba, oh. Bali, gitna pa lang yan. Na, pare, na, gitna pa lang yan. Oo, yung magkabilang gilid, wala pa yun, oh. Kabilang gilid. Tapos ito yung pang-ilalim. Wala pang ilalim bago ikot. Yan. Dito, pahawin ka nung ita. Bale. Yung ita kami, pahawin mo. Tatayin natin ito. Yan. Oka. Oh. Yan. Day, yan. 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 Kayo. Hawa ka. Lalain niya. Okay. Hawa ka. Hawa ka. Hawa ka. Hawa ka. Hawa ka. Hawa ka. Bali bago ikabit yung mga overhead cabinet, yan pinatatakpan na po natin ng PVC panel niya. Yan sa gilid. Bali may access natin na nakaraan dyan para malaman namin kung may tulo o wala. So okay naman na. Eh, dire-diretso na siya. May ikaw nga pala eh. Almusal muna. Bas, almusal na. Sige yan eh, sa plastic. Sponsor ni ano? Master Batang. Hey Batang, galing sa kanyang biyanan. Napakasarap na ang luto ninyo. Shout out sa nagluto. Magkano isa? Spaghetti. Ano yan? Palabok. Palabok. Masarap kumain dyan. Sa plastic lang. No? Ayan. Atakpan niya. Almasan mo na kaya. Dito kayo. Ayan. Dadaanan ko muna si Bilog dun sa phase 2. Okay, dito naman tayo sa phase 2. Yan, si Bilog lang mag-isa rito. Hello, good morning! Good! Ayan. Nakabit ni Bilog dito yung house number. Papakabit din ata sa akin doorbell. Doorbell? Saan banda? Kamo? Yung ano, lewan. Di na alam kung saan daw ako. Sensor lang naman yun eh. Kunin mo lang yung ano sa kanya. Andun sa kanya. Sir. Nasa kanya, sige. Kunin ko. Ayun sa wala. Ah, ah. Ayan, bali, dito is retouching paint na lang. Ayun, no? Tinatapos na lang.
Yan, retouching paint. Tapos dito isisilicone natin yung gilid. Yung sa may polycarbonate. Yan, isisilicone natin. Halos tapos na siya. Tapos sa taas naman, akit si bilog doon mamaya. Bali yung pagsisilant ng flashing. Halos okay na. Tapos sa may bandang switch dito, bali plastic moldings na lang to. Yan nandito. Yung sa portion kasi ng CCTV camera, hindi namin pwedeng pong nakapatay yan eh. So bali nagpadagdag kasi si Sir dyan. Tapos tatapusin na lang yung mga pintura dyan sa may hard deflex, yung ginawa nating insulation, at saka dito sa hanger ng ating mga ilaw. Yan, halos okay na po siya. Bali yung next sa project natin dito, yung tiling. Balak din po ipatayos ni client owner ito. Pero sa ngayon, nagkakasya niya na muna yung kanyang budget. Halos ganito na lang muna. Pero kahit ganito lang, kita niya naman ako. Maganda, tsaka malinis. Malinis siya tingnan. Ang unang issue kasi dito, dito tumatay yung mga aso. Dito dumudumi. Yan, nasanay na sila na dito na laging nadumi. Kaya pinaganito niya na. Mas matipid kasi yung ganitong pamamaraan ng bakod kaysa dun sa semento. May poste, may cladding. May mamasilyahin na lang dyan sa parting itaas. Yung parting nabungi dyan, yung mamasilyahan na lang. Kung kailangan mo ng hagdanan ha. Huwag dan sir, hindi ko mapagduhan yung itaas. Sige, kukunin ko rin. Balik tayo rito. Meron nga po pala yata tayong bisita rito. May isang motor. Ayun o. Nandito si Paring Joel o. Ayun o. Shout out kay Paring Joel. Shout out din sa misis niya na pare na lagi nanonood ng mga videos na. Si Lene at Totoy Buka. Nasa ano, yung sa... Sa Marco. Nanonood lagi. Love you. Ibang alan to, parang Joel, sa unit niya, no? Ay, iba. Malaki. Oo, malaki na. Tete, yan, lagi yan sila nanonood. Bali, pangarap mo kaya, bakit sa TV? Ayun na. Bago kayo, para isa yung end lot, no? End lot, pero Angeli. Ito nga lang mapapansin mo. Ano to eh? Maliit yung ganito kasi pinalaki yung garahe. Mm-hmm. Ito ba inusog? Inusog. Pero 9 meters din to simula doon. Mm-hmm. Pero yan ang gusto mo talaga, yung malaki yung garahe. Pwede pala inusog? Hindi, ano model type kasi nito, iba? Oo, iba. Iba. Baga ito yung inabutan nila na 10 over sa kanila. Ganda. Ayan. Ito na yung sitwasyon dito. Mga isang oras kalahati lang lumipas. Oh. Nakakabit na sa baba. Sa taas. Asin. Silicon na, ano pare? Yan, isa nga rin po pala to sa details. Yung ginamit na silicon, syempre puti. Kasi powder coated white na to. Naglalagay po sila ng 1x2 na extra aluminum frame dito. Para pag nilagay natin yung T5 na bulb light, hindi siya makikita. Ayan, tapos dito yung installation. Gilid. May mga gagawin pa kami dito. Nakikita nyo tong kornisa na yan. Ang ganyan lang yan. Hindi yan natapos. Pero paiikutan niya papunta rito. Sige. Pare, hindi pa pwedeng buksan-buksan, no? Oo, muna. Wag muna. Silicon. Sige. Bongga-bongga. Yan, kapag kasinilicon na nila yan, siguro kahit mas maganda kalahating araw,
Yan, babalik ako rito mamaya para i-demonstrate yung mga ginawa nila rito. Tapos yung sa screen door, yan, babalik pa sila rito. Yan, may final ano naman po yan, may final retouching ng mga silicone. Tapos bukas, installation na ng ibang mga appliances, kagaya na ng range hood dito. Ikakabit namin yan. Tapos yung ilaw sa ilalim, accessories, yan kakabit namin. Tapos itong ilalim yan, sinisilicone yan. Pero pag malinis na to. Ba, ayos na. Tapos na ba yan, Brian? Tapos na. Ganun lang kadali. Pero may pintuan pa. Ito, bago baka may silicone pa rin. Oo. Saka na yung ano, mga gas rinse nila. Oo, oh, yun. Uli na lang. Uli na. Ang bilis nyo, kasama nyo kasi si Kuya Dildo, eh, no? Oo! Wala si Dildo! Wala! Wala mangyayari! Wala rin, absent! Alang oras lang, no? Umalis lang ako saglit pagdating, oh. Tapos na! Ganda kasi sukat, pare. Oo, oh, ganda. Tsaka yung ano, pare, yung bahay, hindi masikip. Maluwag, maluwag. Kaya parang... Oo nga. Kaya parang Joel din ba ganyan? Pinagano ang pare, tinanggal din yung kahoy. Tinanggal din yung kahoy. Oh. Ayos. Si cabinet ko yun, na kahoy. Magganya ka na lang. Saka ang baba pa rin ano, kaysa mit. Oo. Ah, kaya mababa. Eh, butas na rin, yung bubong, butas. Oo. May tulo, kaya paaangat ko na rin yung isa mit. Tama, tama. Diba, papabago mo yung pinaka-print. Hmm. Okay. Alos okay na. Golden hand. Naku, nabati. Nabati. May sealant na to? Kaya lilinisan na po ni Gia bago isisilan. Okay na muna tayo rito. Bali, babalik po tayo rito mamaya. Yan, para bigyan ng detalye yung aluminum kitchen na pinagawa natin kila Master Batang. Okay, break time muna tayo. Meron nga po pala tayong dalawang kliyente na pupunta ngayong araw ng Linggo. Bali, ano na po ito? Sila yung mga kasunod na gagawa natin. Alright, let's go. Tara. Okay, bali, break time na. Nandito tayo. Bali, Mia Inner Unit. So si Mia, ano siya? 36 square meter yung floor area. Yan, tapos yung laki niya, hindi naman po nalalayo dun sa laki ng Angeli. At saka yung extension niya sa likod, hindi rin nalalayo dun sa extension ng row house. Tsaka ng iba pang mga unit dito sa Lumina. So si Mia ay mayroong 18 square meter floor area sa first floor, 18 square meter naman po dun sa second floor, kaya 36. Ito yung next project namin, bali overall to, minimalist. Simple lang, may mga ibang part ng area na kung saan ay... overall or general renovation, pero yung ibang part hindi na. So dito, extension, kitchen, may bar counter tayo. Ang Mia ho ay maahalin tulad natin sa ano, sa Angelic yung loob niya. Tapos itong PVC door, hindi na po siya papalitan, pero yung loob, overall tiles and accessories. Tapos staircase renovation naman po rito, improve po natin to. Yan, pero gawa na lang po sa tiles. Tapos itong sa second floor niya, ang naiba lang dito sa mga gawa namin, ito po ay isang kwarto lang, pero may hallway. Yan, isang kwarto lang po talaga. Tapos syempre, ayusin din po natin yung mga wiring, ayusin din natin yung bubong, lagyan natin insulation para hindi mainit. Yan, nagkasundo na po kami dito, pero wala po siyang bubong, bali terrace lang or yung fence lang. Yan. Eh, may mga paunang gamit na, bali, pull out po lahat. Yan, okay na po tayo dito. Tara. Dito naman po tayo sa isang kasunod na gagawin namin. Bali, isang Angeli, 42 square meter. 21 sa baba, 21 sa taas. Yan, bali, end lot corner, bali, 54 square meter naman po. Dito, sa mga pinagagawa po sa amin itong ating bagong client, bali, ito sa plain lang. Plain lang siya, yung ground level niya iiwanan lang po namin na lupa lang. Tapos yung extension natin diyan, yung half
half ng itong building, bali extension tayo papunta dun sa likod. Long span po yung ating finish, long span. Yan, pagpasok po ng pinto, nandito yung kanyang TV console. Yan, living area, sofa. Tapos dyan po sa may stairs, improve natin yan. Yan, meron ding storage sa ilalim. May mga wall demolition tayo rito or gaya nito, magiging bar counter. Ito, tatanggalin din natin para medyo mag-wide yung expansion niya. Ililipat din po natin yung pintuan, overall tiling sa PNB. So, mapupunta rito, sliding. Gawa po sa aluminum kitchen cabinet yung cabinet na ito. Yan, matatanggal din po ito. Yan, ceiling, cold ceiling. Tapos yung footstep and riser, yan dadagdagan natin para gumaganda yung steps niya. Tapos yan, may tulo rito. Yan. Grabe. May problema rin po itong ano na ito. Yan, basa pa nga. Yan, sa taas, 3-bedroom partition, wala tayong pa-hallway. Ayusin din po namin yung mga linya ng wiring nito para bago. Bago. Tapos ito sa taas, may tulo to, ay may mga bakas. Ayusin din po natin. Yan, isa to sa mga bagong abangan natin. Yan, tayo naman po ay kailangan po natin lagi may tanggap na trabaho or na tanggap na bagong kliyente. Renovation para yung mga kasama natin na mga manggagawa ay tuloy-tuloy yung trabaho nila. Meron pa tayong isang pinuntahan, bali isang Angeli din. Nung nag-ocular ako rito, hindi pa ganun kataas itong puno na malunggay. Grabe, sobrang taas na. Ayan, good news, may kuryente na. Ayan, pwedeng-pwede na po itong umpisahan. Ayan, bali tubig, may tubig na ba? Minsan dito nakalagay yun eh. Ayan, may metro na rin pala ng tubig, hindi lang masyadong kita. Ayan. Ayan. Ayan, bali 42 square meter din yung floor area niya. 54 naman po yung lot area. 21 and 21 kada floor area. Ayan, bali medyo masukal na dun sa likod. Tsaka marami nang masyadong damo. Ayan, bali yung mga pinupuntahan niya po pala nating unit, medyo semi-overall siya. So semi-finish, so hindi siya kompleto. Kagaya nito, ang alam ko, hindi pa ito pababakuran. Parang yung likod lang din, kagaya na na-explain ko dun sa kabila. Pero malay natin, nagbabago naman po yung mga decision ni client kapag ongoing renovation. Haba na nung malunggay. So yun, dapat hindi pinaabot yan eh. Kakaroon ng problema palang araw kapag lalo na tag-ulan. Tsaka mabilis maka ano yan. At saka mabilis makabulok ng gutter yan, yung mga ganyan, at saka ng yero. Ayan, bali magbibigay na po tayo ng update dun sa project natin na Athena, na kinabitan nila master batang ng aluminum kitchen cabinet. Then dadaan muna ako rito kila Bilog. Si Kuya Dindo nga pala, nagtrabaho ng tanghali hanggang hapon dito sa amin. Tara! Okay, balik tayo rito. Bali nung nakaraan linggo, yan sinabi ko kung magkano po yung labor materialis nito kung magkano. Pero kung natapos na lang namin. So tara, bigyan natin ng details. Okay, yung pinagawa sa atin ni client dito, bali yung bubong lang at saka itong grills. So yung pinakabakod niya, gawa lang po sa mga tubular. Pwede naman yung ganito. Mas ano to, mas matipid to kumpara dun sa mga may poste talaga. Kasi hindi na po kinakailangan ng hukay nito. So bali yung mga ano niya, nakabaon na nga lang po dun sa mga hollow blocks. Yan, naka ano na lang po ng bakal yan, naka welding na lang. Bali, yung ginamit nga pala namin bubong dyan, wala na siyang gutter, puro makakapal, pati yung flashing 0.5. Tubular naman, sa trusses, bali 2x2, 2x3, may 1x2. Tapos dito naman po sa mga pamoste natin, 2x2, 2x3. Yan. Yan, pinalalagyan na lang po ni client ng ano, ng trapal. Bali yung trapal na ito, yung ganitong klase, hindi ko alam yung tawag dito. Yan. Panguliyata rin si dati. Lambat na, para siyang lambat. Ayan, two-door gate din, pero wala pa kaming ginawa sa flooring. Sa taas, gumamit kami ng insulation, pero yung cement board na lang, fiber cement board, or yung sa mga kilalang brand, Hardiplex. Yan, may sampayan siya, square bar, may pailaw, drop light. Ayan.
Malamig dito, hindi ganun kainit. Eh, hindi po siya ganun kainit. Ayan, patapos na po kami dito. Ayan. Tapos polycarbonate na lang po dun sa dulo. Yan naman po, pag nagpagawa yung kapitbahay dito, ipapatanggal niya rin po yung polycarbonate na yan. Tsaka yung hard reflex na ginawa namin dito, na nilagay namin. Para pag nagasintada, hindi po ano, hindi po siya sagabal. Ayan, ganyan na lang po siya, wala na po siyang gutter. Okay, bali ito yung tanong, magkano? Ayan, bali more or less nasa 80. Ayan, 80,000. May iba pang mga gastos lang din si client dito, kaya more than 80 yung ginastos niya. So, kasama na po dyan yung lahat ng materials, then kasama na rin po dyan yung labor cost namin. Okay pa, ayos na. So pwede rin yung ganyan lang, no? Ang ginawa lang talaga namin dito, minisilya namin ng husto yung ano, mga bakal para tumagal yung buhay niya. Yan kasi kapag ka pinasok ng tubig yan, mabubulok po yan. Yan ang problema sa mga tubular. Bali, ito mga karawas, nandito na ulit tayo sa Tina project natin sa physics. Magbibigay na ako ng detalye sa mga pinagawa po natin dito. Bali, ito nga po pala yung aluminum kitchen cabinet. Yan, susukatan po muna natin. Okay na, bali ang sukat nga po pala nito mga karawas is 420 cm. So lagpas po siya ng 4 na metro. So 4 na metro at 20 cm. Ito yung pinakamahaba sa lahat ng naipagawa po natin na kitchen cabinet na gawa sa aluminum. Bali dito, meron na lang po siyang dalawang mahabang pintuan. Yan. Rain shoot. Para sa rain shoot, may saksakan na po dyan. Tapos ang ginamit po natin na cabinet handle dito, yung kulay black. Yan. Ito naman pong kulay na to, magkakomplement po dito sa mga appliances. Yan, kagaya po nitong lutuan, kagaya na rin po ng ref, kagaya ng oven. Yan. Tapos meron po siyang ilang pintuan lahat. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walang, siyam. So, siyam na pintuan. Bali, sa isang panel, dalawang swing door. Doon na lang po yung naiba. Single na lang to. Yan. Tapos dito, dalawa po yung kanyang shelves. Yan. Dalawang layer. Yan, dalawang layer. Tapos dito, tatlo. Yan. Tatlong layer. Napakadami po nung may nalagay rito. Yung wiring na yan, palulusutin na lang dito para sa ilaw. Tapos dito naman sa baba, nandito yung kanyang pull-out condiments. Yan. Maintenance ng lababo. So dito banda, marami ka rin pwedeng ilagay. Kagaya ng mga panlinis, sabon. Yan. Tapos nag-request si client, gusto niya kada pull-out, isang layer. Ayan. Ayan, may maluwag pa rito. Nandito yung cutlery tray. Ayan. Hindi ka guys sa mga ginagawa namin. Tatlong layer na po yung mga pull-out basket. Ayan. So dito, meron pa po siyang dish tray. Ayan, meron pa po yan dyan. Yan ang dito sa kabila. Para sa mga pinggan naman ito. Yan, meron din pong dish tray dito. Yung dish pan. Tapos may makikita kayo rito. Diyan na pupunta yung saksakan galing dito. Eh, diyan po siya. Nilayo po natin. Yan. Yan, babaybay po yan papunta rito.
Yung sadyayan kasi hindi naman pwede na itong saksakan tsaka gas tank magkasama. Yan, may luber. Powder coated white po yung ginamit na materyales ng aluminum. Tapos naka-smoke glass naman po yung kanya mga panel. O yun, no? So, magkano to? Yan, magkano. So, range na lang para sa kapakanan na rin po ng negosyo nila, Master Batang. More or less, 70,000. Yan, 70,000 po yan. So, yan pa lang yan. Okay. Bali mga kaos, maraming salamat po muli sa pagsama ngayong araw po ng Linggo. Kaya kita-kita na lang po ulit tayo for the next video. Siya nga po pala, malapit na nga po pala tayo maging 140,000 subscriber. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po madagdagan pa tayo. Sana po umabot tayo kahit na 200,000 subscriber po. Kaya po sa mga nanonood natin dito at naligaw lang po sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-iwan ng like at saka subscribe niyo na rin. Hit niyo na rin yung notification bell button para updated po kayo sa aming mga video. So, kita-kita na lang po. Ito, paalam po muna.